Mm. Hello Hello, mga mga kapudibis! kapudibis! Today kakain po tayo ng pork kare-kare at meron tayo ditong butterfly squid. At meron din po tayo ditong buttered garlic shrimp. Yes mga kapudibis, at ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Makantamping kapampangan. Ang nag-request po ng buttered garlic shrimp at ang butterfly squid ay si Shen Sham. Ayan, ito na po yung request nyo, ma'am. Thank you so much po ma'am. Kaya ang una subo na tayo mga kapudibis. Kain tayo. Wow, ito kare-kare. Kare-kare. Ang una subo ay para sa inyo mga kapudibis. Para sa inyo mga kapudibis, manganta na po. Kanyaman. First time kumangan kahit kare-kare. Di ba matagal na tayo hindi nagkare-kare? Ilan years? Ay, ilan years? Wala nang sarsa to? Meron. Ayan. Eto. Ayan ba yan? Kala ko suka. Alam ko gusto mo yung puso. Yes. Basta puso. Usog natin dito. Higa na natin, no? Ay! Para makita nyo yung ano ko, rice. Gusto ko to. Yan. Ang una sa... Ay, ang una subo. Nakalimutan yung bagoong. Mm-mm. Bakit kaya? Mm-mm. Bagoong? Hindi tayo pwede sa bagoong. Mga kapudibis, hindi rin tayo pwede sa paro. Sa hipon. Hindi tayo pwede doon. Kasi alam niyo na mga kapudibis, meron tayong allergy. Pero noon mga kapudibis, kumakain ako. Hindi ko lang alam bakit lumalabas yung mga allergy. Allergy. Siguro tumatanda na. Tsaka sa bagoong, di ako pwede ngayon. Sumpong-sumpong lang na, Bal. Lumalabas kasi yung ano ko. Yan na, alam niyo na po. Lalo na kapag malalaki. Ganyan kalaki. Hindi tayo pwede dyan. Kaya na pag crab, di ba? Mm-mm. Kaya hindi tayo makapag-seafoods. Ito. Nainggit ako sa mga nagmumukbang ng buttered garlic shrimp eh. Kaya nagluto na din ako. Ito Cajun sauce. Bala. Pass. Pero sa mga ganito, yan, okay lang yan. Tuwang-tuwa ako. Saan? Ikaw, tuwang-tuwa ka sa sa butterfly. Yan, ganyan, okay lang yan. Okay tayo, Bal. Sauce ako dito. No? Ako sa Cajun, no? Stop. Sarap. Sabay tayo. Sarap.
Hmm? Sarap. Talong meron pala. Ano bukas? Sangwan? Yung basahan? Basaan ba yun? Tugtugan. Fiesta San Juan. Mm-mm. Happy Fiesta po. Gusto ko lang sa fiesta yung kaldereta, menudo. Sarap. Tapos kinabukasan mo kakainin. Minuto na. Mm-mm. Cheers mo na. Cheers. Siyempre, wag mamaya Ay, salamat natin po. kainin yung ulo. Di tayo man nakabili ng malalaki. Malalaki na yan. Yung ulo. Malalaki. Malalaking ulo. Ang tawag dyan? Saan? Yung ganyan. Ito? Oo. Yung ipon? Ano yan? Kulay blue yan eh. Ano kasing tawag dyan? Ha? Tulang? Ulang? Ulang. Kulang? Ulang. Ako yung kulang. Ito siya Ang tawag dito. Ulang nga. Diba? Sa atin, ulang din natin alam sa ibang ano. Siyempre, maraming ano yan. Pangalan mga ipon. Masarap naman. Masarap din yung malalaki. Kaso, siyempre, dapat makakabili ka ng maaga. Pag late ka ng mamalengke, wala nang ganun kalaki. Mm-mm. Ito na lang yung nakita nila. No? Mm-mm. Huwag kang umiyak. Sa'yo lang yan. Oo. Hmm?
Mapara siya. Dami kong nilagay ng spices dyan. Ah, Bad. ubos yung ipon niya. Mga kapudibis, uunahan ko na kayo. Hindi ko maubos to. Malaki. Inuna ko na kayo. Baka mag-comment pa kayo, hindi ko naubos. Ako, inubos ko. Inuunahan ko na din kayo. Baka sabihin niyo, takaw ko. Kapag talagang ganyan yung ulam, ipon talaga yung ulam ni Madam. Basta't seafood. Masarap siyang kumain. Si Bal, si Bal kahit ano, masarap kumain yan. Kahit itlog lang. Masarap akong kumain. Totoo. Kahit Kahit paylas lang lang. tuyo. Tuyo. Masarap kasabay kumain. Talong. Yan. Wow, malinis yung ano niya ngayon. Malinis yung ano. Kung may kasamang crab pa yun, Diyos ko, papalakpak talaga. Mahal yung crab. Mahal. Tatlong piraso lang, ano lang. 700. Oh, 1,000 to isang kilo 1,000. na yun eh. Tapos ikaw lang kakain. Oo. Kalago mo na. Kalago na ano. Yan. Kung gusto niyo magpamukbang ng seafoods, ako lang mag-isa nun, wala si Bibi. Sa mga nagre-request na seafoods naman daw, yan. Hindi po pwede si BBM. Ako lang kakain nun. O, ganun. Meron siyang bone marrow, no? Yan. Sarap. Ang sarap ng Cajun sauce ko. Ang sarap pa ng ng sarsa ng kare-kare. Ang sarap pa ng bagoong. Grabe. Sarap talaga. Ayan, gusto ko pong i-shoutout si Marie Elena Alao, 512, at sa ate niya na si Abby Cabrera from Valenzuela. Nanonood daw po sila sa atin. Ayan, Hello shoutout po sa inyong dalawa. Salamat po sa suporta. Ayan, shoutout Baby Allison, Catherine, Christian James, shoutout. We love you all. Shoutout mga kapudis! Mga kapudis, meron po kami Facebook page. Pakipollow na po. Now na. Opo. At syempre, TikTok ni Bibian, TikTok ng The Foodie Bee, Instagram ng The Foodie Bee, The Foodie Bee Vlogs, Kusin ng Kabalan, Cook Like Crazy, El Pochi. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Syempre, pakiclick na po yung notification bell po namin para ma-notify po ay sa mga bagong videos na The Foodie Bee! Yes, mga kapudis, kaya kung gusto nyo ng aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you! I love you!